guys, so mag-unbox tayo ngayon, or should I say, open ng gifts for Christmas. Yung mga na-receive ko yesterday, Christmas. First gift natin, binigay ito sa akin ng sister-in-law ko. Let's see, anong laman. Wow! Oh, gusto ko to. It's a headband. Hindi natin palitan yung headband ko. Sinusuot siya pag naghihilamos or anything that you do na feeling mo disturbo yung buhok mo. Nagluto ba? Pwede ito. So, ayan. Ayan. And yung first gift ko, guys. Next gift is, we'll open this one. Ito siya, bigay din to ng sister-in-law ko. We'll see. There's Whoopers. Chocolates. And a set of Pampa Beauty Kit. Ang laman inside ay buksan natin. Ang laman niya ay, meron siyang hand sanitizer. Makita ba? And, bath glove. Favorite color ko. Oh, Bath and Body na pabangos. And, EOS na lip balm. EOS? Yeah, EOS. How do you say it? EOS ba? And ito, anong tawag nito? Forgot. Kalimutan ko. Sorry guys. And ito, pedikit. So, very useful. And collagen facial mask. Ayan. Next is ito. Tingnan natin. Ito, this was given to me by Ate Ses. Ano kami nito? Ito ang Secret Santa. Pero since hindi siya natuloy, sa akin na lang yung binigay. So, let's see what's ano yung binigay niya sa akin. Wow, maganda to. Since winter na dito sa amin, very useful ito. So, yan. Ganyan. So, ganon. Thank you for this one. Alak-alak yung gift. Given to me by my sister-in-law na naman. Wow, social naman. It's a Lacoste top. It's a Lacoste top and sana kasya sa akin. Wow, my favorite color. Wow. Ayan, wow. And meron pang isa. So guys, it's a bubble jacket. So I love it. Para may ibang design naman. Kasi mostly yung mga colors ng bubble jacket ko. May isa pink, may isa blue. So for a change. Ayan. So, galing natin. Ano ba yan? Ito siya. I think it's a bag. Para kung i-fold mo siya, yung bag, yung jacket, ilalagay mo dito. Especially when you're traveling. Technique lang naman, pag nag-travel ka with bubble jacket tulad nito is, mas maganda i-press mo para hindi siya na ng space. So, tip yan guys. Kasi,
Yung nag-travel ako dati. Winter ang lamig. Nako, ang dami kong bit-bit. 5 layers kasi dapat. So, dapat, ayan. Dapat i-press siya para hindi siya ano ng space. Yan. Oh, wow. We'll proceed with the next gift. Here it is. Bigay ito ng mother-in-law ko. Actually, isa sa binigay. Alam kasi nila ang favorite color ko, lavender or purple. That's why, diba, nakita niyo binigay sa akin na shirt. It's purple. And pati yung gloves, purple. So, ito, it's ipantulog set. So, ayan. Ayan. Bagay ito pag summer ba? And maluwang siya konti, pero okay lang yan. Para at least makagalaw ka naman. Let's proceed to this one. Gift. Ayan. Ang dami nito eh. Ito rin pala guys, bigay ko ng mother-in-law ko. A bath exfoliating glove. Sa Bisaya guys, pandugod. It's Cali Cosmetics. It's a lip balm. Lip balm ulit. And ito, sabi nung sister-in-law ko, sa cuticle daw ito ilalagay pag manicure ka, pedicure. So, yan siya. Oh. Oh. Very useful ito for winter naman. Kasi, dito guys, pag malamig, kailangan ano ba yan? So, yan. O, diba? For winter, maganda to match sa pink na bubble jacket. No? Kasi colorful. Gusto ko siya. Aray ko. Meron pa guys. Ano ba ito? It's a bag, a tote with throw and socks na red. Very useful to siya. Lalo na ngayong malamig ang panahon. So cute niya. Oh. So, ayan, medyas. And, ang cute ng throw. Meron siyang, baka malito kay guys, ano yung throw? Para siyang blanket na maliit dito. Yun siya, ang tawag throw sa kanila. At first din, static siya. Nalito rin ako ano yung throw. Kung yun lang pala yun. So, parang maliit lang siya na ganito. Na blanket na pag pumunta ka ba dun sa sala or somewhere else, dalhin mo siya para hindi ka ginawin. So, ganon. Ganon. So, yun siya. Yan. Tapos na ako nag-open ng gifts ko. Sabi ni Hubby, i-share ko din daw yung mga na-receive niya. Kasi since it's our channel, buksan din natin ang gift niya. Actually, nabuksan niya na kahapon. Papakita lang natin. So, nandito lahat ng gifts niya. First is, ito bigay ng mama niya. Nakita niyo ba guys? Meridian Energy Acupuncture Pen. Paano ito gamitin? Let's open. Pwede siya for traditional acupuncture, facial, beauty acupuncture, scraping massage, joint acupuncture, and acupuncture tapping massage. This gift guys ni Hubby ay Twix
Kasi favorite niya ang Twix na chocolate. So, ayan. Planted na ang kanyang favorite chocolate. Next is, it's a jogging pants. Ayan. Tama-tama. Kailangan niya to. From Puma. Bigay ng ate niya. Kailangan niya to kasi ngayon sa work, nag-jogging pants siya eh. So, may times na nakukulangan siya ng pants. Very okay yan siya. Useful. And next is, ito bigay naman ng family ng ate niya. Ng buong family. Ah, ito pala. Ito, bigay ng isang ate niya kasi mili siya sa Starbucks. Binigyan siya ng, let's see. It's ano ba to? It's a gift certificate from Starbucks. Dito, treat this card like cash. Reload your card, check your balance, and find out how to register and protect card balance. Pwede ito pang bayad sa Starbucks kung mag-drive-thru kayo. A gift for him. Oh, it's a gift certificate from TJ Maxx. It's worth $25. Kasi, si hubby mapili sa gamit. So, mas prefer niyang bigyan ng gift certificate kaysa bigyan ng gamit. Kaya, eto guys. And mga gifts niya. And ito, it's a Visa gift card. It's also worth $25. So, ayan. Pwede siya mag-shopping na lang using these cards na binigay sa kanya. That's it, guys. Mas madami akong gifts kaysa sa kanya. Yung gift ni hubby, in-order pa niya, hindi pa dumating. That's why, hindi ko pa may share sa inyo. Pero soon, mag-unbox tayo ng gift niya. Gusto ko yung gift niya eh. Kasi ako pinagpili niya sa website ng design. That's it for now. Merry Christmas to everyone! Merry Christmas!